Good morning everyone. At update tayo dito sa Malabon, tumpukan kung saan ay dinarayo ng ating mga kababayan. So update natin yung mga presyuhan ng kanilang latag, no? So ito yung mga presyo ng mga tilapia. Yan po ang per kilo ay 100 pesos. Tilapiyang plapla. Okay. Mas magandang ipirito. So shout out bossing, good morning po. Ayan, shout out po. Ayun, kahit may tubig, mamimili pa rin para may pang-ulam sa pamamahay, no? Salamat po bossing, thank you, shout out po, good morning. So sa mga tumpok ng mga galunggong ay 100 pesos. At yung mga lataga na ating pang i-update sa kanilang mga pwesto. At 160 sa mga kilo, no? Sa mga per kilo ng kanilang latag, ito po, 160 per kilo ng isdang katsareta. Lager kaya? Opo. So shout out, bossing. Ayan. Enjoy po sa pamimili. Salamat po. Okay, thank you. So, ito po mga tumpukan po ng isdang bisugo, 100 pesos na tumpok. So, shout out po kay Alex, no? Alex Suarez, shout out po from Ubando, Bulacan. Shout out po sa iyo at lagi po tayo mag-iingat. God bless po. At yung mga ina-update po natin dito sa Malabon Fish Market, so wala naman tayong inaano sa mga ano natin, no? Nasa inyo po ang pagpunta dito sa Malabon Fish Market at sa inyong pagpili o pagbili. So yung mga nakikita po natin dito na presyuhan, yan po yung mga latagan nila. So yung mga per kilo dito na mga pusit na inyo pong mabibili, ayan po yung 300 pesos, no? Na kilo na mga pusit. Kabila to, 40. Yung kabila po, ito po yan, 240 naman po ang presyo, no? So, yan po yung mga presyohan ng ating pong nakikita sa mga bentahan po nila ng pusit sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganito po yung mga latagan nila, no? Yan. So, mga tumpukan ay 50 pesos. Ayan, yung mga paninda po nila na inilalatag dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung mga per kilo ng kanilang mga latag na isda. At dito sa buuan po, so ito muna, 120 per kilo na ang kalahating kilo, so 240 per kilo. At yung mga gulyasan sa per kilo po, ito po yung presyo, no? $150 per kilo ng mga gulyasan. So ina-update po natin yung kanilang mga latagan para sa ating update sa mga presyuhan, no? So ito yung mga latag po ng tuna. Boss, Dando, shoutout po. So shout out. So nagsimula ng umagos ang tubig diyan sa likuran mo na galing sa Malabon Central Market. Calls ng Malabon sa Ayun. So 370 per kilo ng mga latagan ng Pompano. No? Ay okay lang po. Ito 270 na kilo, no? Ng yellowfin tuna. So shoutout din sa'yo, Lodi. Shoutout, Lodi. So shoutout sa'yo, Boy Putik. Boy Putik, shoutout. Wait. Ay, shoutout nga pa sa mga nabibili sa akin. Ayun, shoutout. Salamat po. Enjoy and be safe po, no? Dito papalit mo, boy, papalit ulit. 2.5 lang, pre. So ayan na po ang laki ng tubig, no? Palaki pa rin siya ng palaki dito po sa Malabon Fish Market. So
So, ganito po ang ating pong nakikita sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, good morning everyone. Update tayo sa kanilang mga latagan na ating pong may update. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. So, pinapakita ko po yung mga latagan po nila dito ng mga isdang bato, no? Na inyo pong nakikita. So, ayan, yung mga isdang bato ng Malabon Fish Market. So, shout out pong muli kay Alex Suarez from Ubando, Bulacan. Shout out pong muli sa inyo. Si Papa mo hindi nakakapagtinda sa baba. Hindi na nga po, baha eh. Malaki na naman ang tubig. So ayan po yung mga nakita po natin latag dito, no. So umakyat tayo at pinapakita po natin yung kanilang mga latagan na mabibili dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga perkiluhan ng kanilang latag ng mga hipon. So marami sa ating mga kababayan na ang dumarayo. So nandito sila sa ibabaw po ng tulay at nagbebenta ng kanilang mga latagan ng mga mabibili na seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito po ay 90 pesos na kilo. At cream dory, no, yung mga laman po dito ay 150, ang ulo po ay 100 pesos na mabibili po. So latagan ng mga prutas ng avocado. So panahon na po ng mga avocado. Boss Alan, shout out. Uy, boss Lando. Ito yung mga lapu-lapu. Tapos mga pugita. Magkano per kilo lapu-lapu? 200. Ito po ay 200 pesos na kilo ng mga isdang lapu-lapu. Kilalo ko yan. Thank you. So yung mga ina-update natin, no, ng mga hipon. So update natin yung mga presyon pa ng hipon. Basta lang, thank you. Ito po yung 180, no, na kilo, 240 na kilo na mga latagan po ng hipon sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ganito 40. Ito ay 200 pesos. Lagan 200. At dito ay latagan pa rin po ng hipon na inyo pong mabibili. So parrot fish, 200 pesos na kilo. Okay. Shout out, Lodi. Shout out, good morning. So, yun po yung mga presyohan na ating pong na-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, dito tayo sa prutas. So, shout out, bossing. Good morning, good morning. So, magkano yung mga mansanas mo? 100 pesos. Sa mga latunda, tumas ba? Tunda, 70. Ay, yung lakatan mo? Nakata 90. 90. Yun po yung presyo ng kanyang mga prutas, no? Kalaban. Pero yung baka, Ang kalaban nyo ay baha. Kaya halos lahat ng mga vendor ay nandito sa ibabaw. So lahat ng mga banyera nila o mga kahon-kahon dyan ng box, no, lumulutang na po dun sa bandang ibaba. Pa-rescue po kami dito. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy po sa pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ingat-ingat po tayo dahil malaki po ang tubig. God bless po and bye-bye.